yung talata sa laman. Yan ang interpretation din yung mga grupo ng religion na ang concern nila yung makalupang laman. O maraming prostitution, maraming corruption, no? Sipak, ganyan. Ibig sabihin, ang nakasento sila, street children, nakasento sila sa laman. Meron pang ano eh, yung medical mission eh. Hindi ako against yan, ha? Pero upusin mo yung oras dyan. Ang pinakamahalaga sa atin ngayon, yung ministry ng tunay na reconciliation, ay yung bastardo sa espiritu. Kasi, hindi sila bastardo sa legalidad, sa papeles, sa magulang. Hindi sila bastardo dahil may magulang. Pero sa espiritu, ano lang silang magulang? Ako mo, Brother George? Bawat isa sa atin, may kasalanan tayo, kaya sila walang magulang. Kasi, para sila magkaroon ng magulang, yung pinapatingin ko lang sa inyo ay notification na ito mingin. So, ganito muna. Mabilis lang. Brother, okay mo discourage. Hindi niya magkakawa ng overnight, pero pag wala ako, kayo na magpaalala ng isa-isa. Kasi hindi ko lagi ko ito yung masasabihan eh. Mag-isa na makapagsenta eh. So, nakapektuhan din ako ng pwedehan ako eh. Ng detractors eh. So, kahit ako nang hinang eh. So, kayo lang dapat magpatuloy niyan. Yung sinasabi ko ngayon, huwag niyo kalimutan. Huwag niyo kalimutan na hindi kayo sarili nag-enjoy ng palayag. Paano niyo ipapasa ang enjoyment sa kanila? So, yung sinasabi ko, tingnan mo lang ang ginagawa nila sa oras na may gawain. Ito, pakita niyo ha. Ito, tinuturo ko eh, anong dapat gawin. Pag may nagtuturo ng marali, gumana dapat ang dikunin. Matagal ang turo ang dikunin. Anong dikunin? Tignan ninyo, anong ginagawa ng mga nanay? Inuutosan ba yung anak? Ano kaya kung ginawa niya tuloy-tuloy? Matindevelop sila. Ibang antas naman. Super church yan. Yan yung manon ating iglesia. Nagawa na natin yan. Pero bumalik lang tayo sa apostasy. Ibig sabihin, na-relax, nalimutan. Kunwari, medyo kubing hawa ang buhay, nalimutan lalo. So, paralala yung sumanay dyan. So, yeah, dapat nyo, ano, kasi yung iba, medyo mature, pwede nyo gurupan ang gagawin. So, hindi lang kayo nagtuturo rito, enjoy nito, isipin nyo, ha? Okay, so, pasan mo yung English eh. So, yan ang sasabihin ko sa Tagalog na tanong? Oh, Brother George, we fatherless. What's the first? Hindi ko na mauubos lang ng first name. James, James. Fatherless, ano, di ba? Spiritual. James, ano yun? Fatherless, spiritual lang ito sa pamamayan natin. Paano yung fatherless? James. Ang fatherless, spiritual. Fatherless. Masasagot yan pag nasagot yung fatherless spiritual. Halimbawa, literal na walang ama. Nangyari sa denominasyon yan, nag-aangkol sila. Pero dati, di ba? Yung Gospel of Christ dati, marami sila inaangkol. Hindi masama yun. Nakatulong sila. Nakatulong din sa inyo. Masa dati, di ba? O, masala ko tayo sa Diyos. Purihin ang Diyos. Hindi. Ang gusto ko sabihin, yung spiritual na pag-aangkol, sagot na niya yung physical minsan. Ngayon dito sa atin, hindi naman lahat walang physical eh. Pero spiritual wala. So, tinatawagan mo lahat ng magagawa na tumingin niyo sa katabi ninyo kasi papasok tayo sa isang ministeryo na mas malalim. Ministeryo na mas malapit sa puso ng Diyos na nakasulat sa Biblia. Yung ministeryo hindi abot ng ibang traditionalist. Kasi sa kanila, makikita, bahala na. Kahit yung anak mo eh, nagpe-Facebook. Kahit anak mo, nag-drawing. Pwede mo tabihan ng anak mo. Pagkuklan mo. Susunod siya eh. Susunod siya eh. Matagal ko na tinuro yan. Hindi nga, wala nang tuturo pagkatapos ko. Ito, maliit na bagay. Kaya ang ibang mga manahilig sa malalim, walang pakialam. Bakit tingin dyan, walang kwenta. Bakit tingin pa nga dyan, Nicolaita, dominante, makakasarong. Pero, yun yung ministeryo na simple lang, pero yun ang makakapagpaabot sa kanila na enjoyment sa word. Paano mo kayo na-transfer ang enjoyment mo sa word sa mga bata?
Kunwari, may nagbasa ng bata, nagbasa ng Biblia. Akala mo ganyan-ganyan na? Wala kang ginawa? Hindi yung tsamba, may pinaginawa yan. Kaya huwag ka na relax, Sister Jocelyn. Dati mo lang nababasa, baka akala mo ayos na. Baka akala mo ayos na. Huwag ka titigil. Simula pa lang yan. Pero, Sister Jocelyn, tanungin kita, natutuwa ka ba yung anak mo nakakabasa sa Bible? Nasusundan niya lahat. Yun ang hampang na hampangawakan niyo. Na, bagamat nakakatamad, pero kahit nakakita ka ng kagalakan, wala na yung hirap na yan. Yung hirap na yan, parang may bunga eh. Oh. So, huwag natin kalimutan. Meron pa tayong magulang dapat na yung bulungan, ano, yung ikayate, Sister Ann, Shirley, Remy, isang na-rupture. Oh. Translate. Pero lahat naman kulang. Ito kasi natin, let's say, mas mature dati. Pinabayaan nyo na. May nanihinang mga magulang. Sister Jocelyn, tanungin kita. Inaari mo ba? Dati minagawa kang maganda. Ngayon, di mo na nagawa. Medyo nalimutan mo na gawin. Tama? So, anong kailangan natin gawin para hindi mangyari yun? Sabi sa Biblia. Sabi sa Biblia, magpaalalahanan sa isa't isa. So, hindi natin gagawa. Diba? Binigyan na tayong pahayag, huwag natin sasagutin, sarili na yung magulang, dapat mature na yan. Walang ganun salita. Lahat tayo mahina. Lahat tayo kailangan recording sa isa't isa. Lahat tayo kailangan paalalahanan sa isa't isa. Ito lang simple yung sinasabi ko, mababaw yan. Gawin nyo yan. Marami pang ibang level ng ano. Tandaan nyo, ito tulad niya pagpapala. Kasi pagpapala sa denomination, material lang. Ang pagpapala, pinag-usapan natin ngayon, yung anak mo, yung pamilya mo, yung miyembro mo sa church, ay maging mainit sa salita ng Diyos. Maging berean, maging, ano, hunger sa Diyos. Hindi pa lagi naman na meron naman tayong pag-alala ng Linggo, Merkulis, ang sabi na lagi natin napapalala ang hindi hindi natin makuha kagad. Ganito. Ako nag-line law ito. Kayo na dapat magpatuloy. Kung nakita nyo gano'n po ako eh, hindi dapat kayo umasa sa akin. Kailangan, kung ano yung ginagawa ko, kayo na magpatuloy niyan. Okay? Okay. Kung may gawain, inalapitan po yung magulang. Dapat may ideya na kayo, na kayo lang nang gagawa niyan. Kasi, hindi yan nagagawa ng isang tao. Sabi sa Biblia, bawat isang kapatid ang gagawa niya. Tingnan niyo ha, mark my word of knowledge. Pag ginawa niyan, pangimilagro ang Diyos. Sa mas mataas na antas na kalunian, babagong samyo sa harapan niya. Kailangan magising na tayo sa traditional ministry ay patay. Ako niyo? Yung traditional ministry na dati natin ginagawa, hindi na yan gagana pagdating ng hinaharap. Kasi, ang hapo sa hinaharap, sasaktan ang iglesia. Ang saktan ng iglesia, hindi ascetic lang. O umiyak-iyak. Ano kulang pa kayo dyan? Ang saktan ng iglesia, bawat isang kapatiran, berean sa Word of God. Yung hinihim pa. Tingnan mo mag-English. Ang hinihim ka English. Ano yung tanong mo? Sige, Barbers. Ang tanong ko, tama naman yun na ang tanong ko lang, kaya ba yung isang paalala makuha agad? Kailangan tuloy-tuloy. Ang problema sa atin, gusto natin isang salita na makuha agad. Mali yan. Kung nakasulat sa Biblia, tuloy-tuloy yun, no? Magpaalala sa isang salita. Tuloy-tuloy yun. Ang fellowship. Yan ang dahilan niya kay fellowship. Bakit kayo natinig? Ang pagtitig po natin ay may law on community. Di ba nakasulat community? May natin niya yan eh. You hear the sermon? Na community? Huh? Commune? Hindi lang yan nalilintakin sa pulpito. Ako galing sa Pampanga. Ang enjoyment nila nakikin sa pulpito. Pag-dismiss na, iba, ganang ba ito? Merong nagkukwento dyan, pero piling lang yan. Iba, yan, pinag-usapan. Classic eh. Lahat na yan eh.
Ito na, survival for the fittest. Hindi ang tunay na iglesia, hindi ang kumpletong iglesia. Bakit? Ang kumpletong iglesia, wala na kapabayaan. Ano yung kapabayaan? Sa kamangmangan. Anong kamangmangan? Hindi natin tinuturo sa kanila yung na-reveal na yung revelation, anong gagawin sa huwag. Kung talagang naniniwala tayo din, i-manifest natin. Alam na natin yung sandang hukong. Eh, meron din yung ibang pastor na bisita dito, naniniwala rin sa hukong eh. Magaling pa ng latag eh. Halimbawa sa'yo, lahat pa na, halimbawa sa isang iglesia, lahat pa walang mamamahan. Marami. So, ganito. Pag nakuha natin yung master key sa home ministry, progression ministry, yung kamangmangan na yan, hindi mananatili yung kamangmangan habang buhay. Ang nangyari kasi ngayon sa traditional ministry, parang mayaman sa mahirap. Yung mayaman, mayaman ng mayaman, yung mahirap, mahirap ng mahirap. Sa espiritual na kayamanan, ganun din. Kaya nagkaroon ng katoliko, protestante, etc. Tumataas ang clergy, bumababa ang laity. Paano may i-bridge ang gap? Hindi dahil po congregational, boto-boto. No. I-bridge mo yung gap sa word na lalago. Paano lumalago sa word niya ang clergy? Sa hatakin niya ang laity. Hatakin niya ang laity. So, huwag natin kalimutan, tumingin lang kayo. So, ipaalala ko, kung ano yung ginagawa ko, tingnan nyo na ako sa mga magulang, gawin nyo rin. Ngayon, pangguling na ako, tingnan lang natin ulit yung nanay. Anong ginagawa ng nanay ngayon? Iiwan ka nyo. Makita nyo lang. Okay, mahiya, bumulong. Okay, ay piling kung maraming bumulong. Hindi lang ako, hindi ako mabukha silang klara. Actually, in danger ako na ma-advertise si Mary Francis sa dominante, diktator. Kung anak akal sa liit. Naka-wording. Dangerous, ano? Sabi mo, endangered ka na. Papa sa Roma. Species. Papa sa Roma. Papa sa Roma. Bakit? Ako lang yung bumulong. Ay, ako lang bumulong mo na eh. Ako lang yung nag-ihikaya. Ako lang yung nagre-record. Pero kung lahat kayo gagawin ninyo lahat yan, malakas. Makikita na din sa iyo. Oo. Makikita na yung mensahe nito. Pero hindi nyo ang gagawin yan. Ikaw lang ang papasok. Ako lang. Siguro pag nawala na ako, wala na rin. Ay, tapos na. Yung mensahe. Ay, end na. Parang ano lang. Hindi sandali. Ang gusto ko sabihin, dapat gawin nyo rin yung ginagawa ko. Okay? Yan ang hikayat ko. Ang ganda ng talaga eh. Oh? Alam mo yung gusto ko i-share dito na tinapos, no? Ang gusto ko i-share, ito ng Diyos na kay Kristo, na kay Kristo ibigay sa iglesia. Yung iglesia tumatayo doon sa representation ng Diyos kay Kristo. Iglesia tatayo ngayon. Mamiyang gabi ko lang iglesia. Ay, iglesia na Diyos yun. Kristo?